Bibili ka ba ng Suzuki Cars at naghahanap ka ng maayos at legit na car salesman? Ayan! Baka ako na pong hinahanap mo. Ako si Ramel Gonzalez, Sales Manager, Suzuki Auto Caloocan Branch. 16 years na ako dito sa Suzuki Auto Caloocan Branch. At ayan! Sasabi ko nga po, pag naghahanap ka ng maayos na kausap, mabilis ka transaksyon, ako na po yan. Puntahan mo ako dito sa Suzuki Auto Caloocan Branch, dito sa guard on duty namin, hanapin mo ako. O di kaya, dito sa showroom duty namin para ma-endorse nila po kayo sa akin. At tara, mag-usap-usap tayo dito at maibigay ko yung lahat ng gusto mo.